Sesegue muna ako mula dun sa introduction ko sa algebra, which is yung first video ko, at pupunta muna ako sa Mtap. Nag-start na kasi yung Mtap sa elementary, and luckily nakakuha ako ng kopya ng mga questions na ginagamit nila sa Mtap. Hindi ako sure kung nationwide na pare-pareho ang binibigay na exercises or questions sa lahat ng schools, but sigurado ako na yung mga napapaloob na topics ay probably similar. So ito yung nakuha kong set ng questions for grade 6. At ito yung mga isosolve natin ngayon sa pinakamadaling mga paraan. So isosolve natin tong mga to dun sa solution na as easy as possible. So diretso tayo sa number 1. Find 2 factors of 28 with a sum of 11. Maghanap ng dalawang factors ng 28 na kapag pinag-add mo ay equal to 11. Ano yung factors ng 28? Wala namang sinabing prime factors, so pwedeng gamitin ang 1 times 28, 2 times 14, 4 times 7, or 2 times 2 times 7. Yung 2 times 2 times 7, ito yung tinatawag na prime factors. Kung medyo naguguluhan kayo sa part na yon dun sa prime factors, kalimutan nyo na lang muna, ang importante ay alam nyo mag-factor. At kung hindi nyo pa alam mag-factor, dyan tayo magkakaroon ng problema. Kung may problem kayo sa factoring, maraming videos dito sa YouTube na pwedeng panoorin tungkol dyan. Hindi ko kasi pwedeng i-explain lahat dahil baka abutin tayo ng siyam-siyam dito bago ko pa matapos lahat ng problems. So alin sa mga numbers na yan na kapag pinag-add mo ay magiging 11? Alangan naman na 1 plus 28 or kaya 28 plus 2 or 2 plus 14. Oo, alam kong nakita nyo na. 4 plus 7 equals 11. Ganon kadali. So ang sagot 4 at 7. Walang kahirap-hirap. Number 2. A certain kind of bacteria doubles every 6 hours. If at first there are 500 bacteria, assuming there is an adequate space and enough food for them, how many bacteria will there be in 3 days? Maliwanag na maliwanag, ito ay isang geometric progression. Hindi ako sigurado kung itinuturo ito sa elementary, pero sa mga nakakaalam ng progression, madali lang yung progression kasi may formula ito. So yan yung formula ng geometric progression. At isa lang ito sa mga napakaraming klase ng progression. Bale, substitution lang ang gagawin dito. A sub 1, ito yung first term which is 1,000. 1,000 siya at hindi siya 500. Marami ang nagkakamali dito at i-explain ko yan mamaya. So, r equals 2 dahil sabi double. Yung n natin is equal to 12. Paano? Kasi nga sa given 3 days at sa isang araw may 24 hours. So kung hahatiin natin ang 24 hours sa 6 hours, di ba 4? Ibig sabihin may 4 instances or 4 terms in a day. At dahil 3 days ang given length of time or duration, 3 days times 4 terms in a day or 4 instances in a day is equal to 12. Para ma-visualize natin ganito, ang isang araw may 24 hours. Pwede kang mag-start sa kahit anong oras basta pag nakumpleto mo ang 24 hours, magiging 1 day yon. Pero para mas simple at mas madali, mas magandang umpisahan ito sa 12 midnight. After 6 hours, 6 AM na. At dumoble yung 500 bacteria at naging 1,000. Ito na ngayon yung first term natin dun sa sequence. Kaya sa formula, 1,000 ang first term at hindi siya 500. So tuloy natin after 6 hours, 12 noon na. Alas 12 ng tanghali. So pag dinoble mo yung 1,000, 2,000 na sila. Then after 6 hours ulit, 6 PM na ng gabi. At kapag dumoble ulit sila, magiging 4,000 na. Then after 6 hours, balik sa 12 midnight, alas 12 ng hating gabi. Ito yung fourth term at ito na yung kukumpleto ng 24 hours, which is equal to 1 day.
So uulitin mo pa yan ng 2 araw para makumpleto yung 3 days. Aabot yan sa 12 term, kaya n equals 12. So kung i-compute siya gamit yung formula, ang result natin ay 2,048,000. Okay, yan yung tungkol sa kwento ng formula. Ako kasi hindi ko prefer na formula agad ang matututunan kasi memorization yon. Kailangan mong i-memorize yung formula pero kumbaga wala kang analogy dun sa talagang paraan or yung proper or yung basic na pagsosolve sa problem. Kasi sa basic din naman dinerive yung formula kaya mas maganda na matutunan mo na yung basic principles sa pagsosolve ng isang problem. Sa ganitong paraan kasi mas madedevelop mo yung analogy or yung skills mo sa logic sa math. So what if hindi mo alam yung formula or hindi mo alam na may geometric progression? Anong gagawin mo? Tawagin si Genie na battle? Oh, great one who summons. Magic lang pala, hindi pala battle. So madali lang siya kung tutuusin at mas madali ito kaysa dun sa mag-memorize ka ng formula. Well, actually madali din mag-memorize ng formula kung napag-aralan mo na yung formula. So first step, pinaka-basic sa math. What is given? 500 bacteria, 3 days, tapos 6 hours na duration para dumoble yung bakterya. Tapos, what is asked in the problem? Alamin kung ano ang tinatanong sa problem. Madali lang naman. Pagkatapos daw ng 3 araw, ilan na ang bakterya? Kung kada 6 na oras ay madodoble ito mula sa 500 nilang bilang hanggang umabot ng 3 araw. Huwag nyo nang tanungin kung paano sila dumoble, baka siguro ito yung mga bakteryang natuto ng Kagebunshin technique. Hindi ko alam kung Naruto or malamang Boruto generation na kayo. Isa sa mga skill na kailangang ma-develop sa math ay yung skill na kayang i-visualize yung given problem or yung ability na kayang i-transform yung word problem into a visual data. Paano? Madali lang. So first given natin ay 500. So pwede kayong mag-drawing ng orasan or para mas madali gawin itong parang timeline. Parang ganito. Yan. Para mas simple yung analysis mo, hindi mo na kailangang mag-start ng kahit anong oras. Mag-start ka na lang ng 0. Basta makumpleto mo yung 24 hours. So after 6 hours, 1,000. Then after 6 hours ulit, magiging 2,000 kasi nagkagibunshin ulit sila. After 6 hours na naman, 4,000. Then after 6 hours ulit, 8,000. So 6 plus 6 plus 6 plus 6, 24 hours na tayo. Naabot na natin yung 1 day. So ang tinatanong ay 3 araw. So gawin mo pa ang 2 araw. Mag-start ulit tayo sa 1 araw. After 6 hours ulit, 2 times 8,000 equals 16,000. So gawin yan hanggang matapos ang 3 days. So fast forward natin. Yan, pag naabot na or nakumpleto na yung 24 hours ng 3rd day or yung pangatlong araw, ang bilang na ng bakterya ay 2,048,000. So pareho lang yung sagot dun sa formula natin. Ganyan lang kadali, hindi ka nag-memorize, ang ginawa mo lang nag-analyze at yung analysis mo, kinonvert mo sa drawing or visual representation ng problem. Tapos, And then, boom, it became Coco Crush. number 3. How many times will the digit 5 be used in numbering the pages of a 175-page book? Ilang beses mong makikita ang number na 5 sa pages ng isang libro kung ang pages nito ay hanggang 175. So ganun ulit yung basic,
Magbilang tayo, total 175 lang naman yung pages. Start natin sa 5. Ang susunod na page na may 5 ay 15, tapos 25, then 35, 45, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 65, 75, hanggang 175. So, bilangin natin. Take note, yung 55 at 155, tig-dalawa ang bilang nila dahil may tig-dalawa silang 5. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Diretsuhin nyo na magbilang hanggang 38 yan. So, all in all, 38 lahat ang occurrence ng digit na 5 sa pages ng librong may 175 pages. Paano po kung yung page niya ay 1,000? Alangan na magsulat kayo ng napakaraming numbers. Okay, para simple lang gamitin natin yung 175 pages para naman at least may pagkita ko ng konti kung paano ito ginagawa. So first, ilan ang occurrence ng 5? So 1 to 100 excluding yung 50s. Pag sinabi nating 50s, ito yung 50, 51, 52, 53 hanggang 59. So 5, 15, 25, 35, 45. Hindi natin isasali yung 55 kasi part siya ng 50s. Then 65, 75, 85, 95. So ilan lahat yan? Bale 9 lahat yan. Ngayon, bilangin naman natin yung 50s, which is yung 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Kung bibilangin lahat ng 5 dyan, 11 lahat. So 175, mag-start muna tayo ng 1 to 100. Yung excluding 50s, ilan ang 5? Bale 9. Tapos yung 50s, 11. So sa 100, bale 9 plus 11. 9 plus 11 equals 20. So 20 times siyang nag-appear dun sa 1 to 100. Hanggang 100 pa lang yan at para mabuo natin yung 175, kailangan din nating i-compute yung sa 75. So dun sa 75, hindi niya nabuo yung 100. Kaya bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7 times siya nag-occur or 7 times na may 5. Ngayon, kasali ba ang 50s dyan? Oo, kasi nalampasan natin yung 150 to 159. So kung kasali ulit yung 50s, magdadagdag na naman tayo ng 11. At para matotal natin lahat, 20 plus 7 plus 11 equals 38. So ganun yon. Marami pang method ang pwedeng i-apply dito pero sabi ko nga, dun tayo sa pinakasimple at dun sa madaling maintindihan. Number 4. In my classroom, each straight row has the same number of chairs. I am sitting third from the front and fifth from the back. If there are 2 chairs on my left and 3 chairs on my right, how many chairs are there in my classroom? Ito yung mga problems na magandang exercise para ma-practice nyo yung skills nyo sa pag-visualize or pag-imagine kung ano yung sinasabi sa problem. So, madali lang ito. Drawing lang tapos multiplication. Sa loob ng classroom, so pwedeng mag-drawing ng rectangle para mag-represent ng classroom. Every row ng upuan ay may pare-parehong bilang ng upuan. Ang hindi natin alam ay kung ilan ang upuan at yun ang tinatanong sa problem. Sabi niya, I am sitting third from the front row. Sabihin natin dito ang harapan at nandyan yung blackboard. So, third from the front row, 1, 2, 3, nandyan siya. Tapos, fifth from the back. So, magdagdag tayo ng upuan. At bilangin 1, 2, 3, 4, 5. Ikalima siya kung magbibilang galing sa likod. Kung may 2 upuan sa kanyang kaliwa at 3 upuan sa kanyang kanan, ilan ang upuan sa loob ng classroom?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12? Siyempre hindi. Kasi ang sabi niya, each straight row has the same number of chairs. So kung every row ay may pare-parehong bilang ng upuan, edi meron ding mga upuan dito. So ilagay natin yung mga upuan na yan at pwede nang bilangin kung ilan lahat yung upuan, or para mas madali, i-multiply na lang yung number ng rows, which is 6, at yung number ng upuan sa bawat row na 7. So 6 times 7 equals 42. So 42 lahat ng upuan. Ang tanong, saan uupo si teacher? Bahala na kayo. Number 5. The age of Miss Lara is equal to the sum of the squares of the first 3 prime numbers. How old is Miss Lara? So, ano ba yung first 3 prime numbers natin? Di ba yung first 3 prime numbers natin ay 2, 3, at 5. So, ang age ni Miss Lara ay 2 squared plus 3 squared plus 5 squared. Hindi ko i-assume na lahat ng manonood nito ay marunong na sa exponents. So, ganito yon. Shortcut natin, ganito po yon. Ang 2 times 2 equals 2 squared. Ang 2 times 2 times 2 ay 2 cube. Ang 2 times 2 times 2 times 2 ay 2 raised to the 4th power. Hindi siya 2 quad. Ang 2 times 2 times 2 times 2 times 2 ay 2 raised to the 5th power, and so on. Yan yung basic ng exponents. So, balik tayo dun sa problem. 2 squared equals 2 times 2 equals 4. 3 squared equals 3 times 3 equals 9. At ang 5 squared, 5 times 5 equals 25. So, ang age ni Miss Lara ay 4 plus 9 plus 25 equals 38. So, matandang dalaga na si Miss Lara. Number 6. What number nearest to 650 is multiple of 48? Madali lang ulit ito. Multiply, trial and error. Ganun lang. So, yung manual method natin, maghanap ng number na i-multiply sa 48 hanggang yung makuha mong sagot ay malapit or pinakamalapit sa 650. So, pagganahin ang utak, mag-isip kung ano ang number na pwedeng i-multiply sa 48 na malapit sa 650 ang sagot. So, obviously, pag mag-multiply tayo ng 10, 480 yon. Ngayon, malapit ba siya sa 650? Try naman natin ang 12. 48 times 12 equals 576. Yon, mas malapit siya sa 650. Pero itry din natin ang 13. 13 times 48 equals 624. Malapit na malapit. So what if 14 naman? 14 times 48 equals 672. Malapit din sa 650. So hindi na tayo pupunta sa 15 kasi nalampasan na ng 672 ang 650. Ngayon, ano ang mas malapit sa 650? 672 or 624? Pwedeng magbilang or pwedeng mag-subtract na lang. So, ano ang mas malapit? 650 minus 624 equals 26. At 672 minus 650 equals 22. So, yung difference na mas konti, yun ang mas malapit. Mas malapit si 672 kay 650. So, yun yung sagot. 672. Pwede rin ganito yung solution natin. Dahil multiple ang hinahanap, pwede na tayong mag-base agad sa 650 at i-divide ito ng 48. So, bakit natin i-divide? Dahil kapag dinivide mo ito, makukuha mo na agad yung number na pwedeng i-multiply sa 48. So, 650 over 48 is equal to 13.54. So, ayan na agad yung 13.
yung isa sa ginamit natin kanina. So ganito yung shortcut niya ulit. Yung 13.54, saan siya pinakamalapit na whole number? Take note, hindi ito round off. Ang tinatanong ko kung saan siya pinakamalapit na whole number. So kung titignan sa decimals, di ba mas malapit siya sa 14 kaysa sa 13? So yun na yung sagot. Nakuha mo na yung 14, ngayon i-multiply mo na siya sa 48. So 14 times 48 equals 672. Number 7. Gia saves 100 pesos a month. Yung PHP is Philippine Peso. Grace saves 50 pesos a month. How many months before they can save a total of 600 pesos? So speaking of pera, itong si Gia nag-iipon ng 100 sa isang buwan at si Grace naman ay 50 sa isang buwan. Ang tanong, ilang buwan sila makakaipon ng 600? So dalawa sila, ang ipon nilang dalawa sa isang buwan ay 150. Ngayon, kung 150 ang ipon nila sa isang buwan, ilang buwan ang kailangan para makaipon sila ng 600? Napakadali. Simpleng division lang, 600 over 150 equals 4. Tapos. Challenge. Dito sa part na to, di na ako masyadong mag-explain dahil challenge questions ito. Yun na rin yung challenge ko sa inyo, try nyong sumabay. Kung hindi nyo kaya, pwedeng i-pause naman yung video. So number 1, Asher is celebrating his birthday. His age is the same as the sum of the prime factors of 216. How old is he? Prime factors of 216 ay 2 times 2 times 2 times 3 times 3 times 3. Ngayon, sum of prime factors ay 2 plus 2 plus 2 plus 3 plus 3 plus 3 equals 15. So Asher is 15 years old. Number 2. I am a 5-digit number. My ones digit is 2 less than my 10,000th digit. My hundredths digit is 1 less than my 10,000th digit. And my other digits are twice my ones digit. What number can I be? Pinakamadaling solution ulit, trial and error. Basta masatisfy nyo yung mga conditions. Ito yung conditions na binigay. Ones digit is 2 less than the 10,000th digit. Sa pang condition, hundredths digit is 1 less than my 10,000th digit. At yung isa pa, the other digits which are yung thousands digit at tens digit ay twice the ones digit. So may 5-digit number tayo pero hindi natin alam kung ano ito. Try natin isang trial and error. I-set natin yung format ng numbers as blanks para mas madali. Starting from ones, tens, hundreds, thousands, 10,000s. I-set natin ng 0 yung ones digit natin. Kasi based sa conditions natin, yung ones digit ang mas ginagamit para ma-determine yung ibang numbers. Ngayon, from ones digit, malalaman natin yung 10,000th digit from the first condition. Ang sabi, my ones digit is 2 less than my 10,000th digit. Ang ibig sabihin niyan, si ones digit ay mas konti ng dalawa kay 10,000th digit. So ilan si 10,000th digit? Diba? 2 siya. Ganito. Si 0 ay mas konti ng dalawa kanino? Kay 2. Next na condition. Si hundredths digit ay mas konti ng isa kay 10,000th digit. So kung mas konti siya ng isa kay 2, edi equal siya sa 1. Next, other digits are twice my ones digit. Ano ba yung other digits? Sila yung hindi nabanggit. Si thousands digit at si tens digit. So kung si tens digit ay twice ng ones digit, 2 times 0 equals 0. At ganun din kay thousands digit.
2 times 0 equals 0. So ayan, nabuo na yung 5-digit number natin. Now, try nyong iset si 1's digit equal to 1 at hanapin lahat ng ibang digit. Ito yung kumpletong sagot niyan. Lahat ng 5-digit number na yan, masasatisfy nila yung lahat ng binigay na condition. Number 3. When a certain number is divided by 2, there is a remainder of 1. When the same number is divided by 3, 4, and 5, there are remainders 2, 3, and 4 respectively. What is the smallest positive number that can be satisfied by the given conditions? Same lang din sa number 2. Maghanap ng number hanggang masatisfy mo lahat ng conditions. Kung magmamanual kayo or trial and error, okay lang, walang problema. Ang tip ko lang, dahil i-divide siya sa 2, 3, 4, and 5, malapit-lapit na yung sagot sa least common multiple ng 2, 3, 4, and 5. Dun tayo sa hindi trial and error. Sabi ko nga, malapit sa LCM or least common multiple ng 2, 3, 4, and 5. So ano ang LCM ng 2, 3, 4, and 5? So mag-isip, dahil ang sagot ay 60. Kung i-divide mo si 2, 3, 4, and 5 sa 60, wala kang makukuhang remainder. Paano mo ngayon mapapalabas yung mga remainder? Kung papansinin yung difference ng divisor sa remainder niya, ito ay palaging 1. Kapag 2 ang divisor, ang remainder mo, 1. Kapag 3 ang divisor, ang remainder mo ay 2. And so on. Ngayon, ima-minus natin yung difference na yon na 1 sa 60 para magkaroon tayo ng remainders. So 60 minus 1 equals 59. So try nyong i-divide yung 2, 3, 4, and 5 sa 59. 59 divided by 2 is equal to 29 remainder 1. 59 divided by 3 is equal to 19 remainder 2. 59 divided by 4 is equal to 14 remainder 3. At 59 divided by 5 is equal to 11 remainder 4. So satisfied na lahat ng conditions sa remainder. At dahil LCM ang ginamit natin, of course ito na yung least or smallest possible number na magsasatisfy sa mga given conditions. So ang sagot, 59. Number 4. 2 scout troops are camping. One troop has 40 members and the other has 48 members. The scoutmasters want to divide them into groups. How can the scouts of the two troops be grouped so that each group has the biggest number possible of scouts and each group has the same number of scouts with no scout left out? Ayaw kong magbigay ng answer dito. Actually, sinolve ko to pero nung ina-analyze ko parang may mali. Or bakit parang masyadong madali? Kasi, if each group has the biggest number possible of scouts and each group has the same number of scouts with no scout left out, parang diba ang dali lang, i-add mo lang sila, 40 plus 48 equals 88. Each group has the biggest number of possible scouts. Pag dinivide mo ito ng 2, 88 divided by 2 equals 44. Satisfied na lahat ng conditions. May dalawang group ka na tig 44 ang members. Each group has the biggest number possible of scouts. Check. Each group has the same number of scouts. Check. No scout left out. Check. Wala kang remainder. So sabi ko may mali. I reached out dun sa pinagkunan ko ng kopya ng questions at humingi ako ng answer key. At ganito ang nasa answer key. Hindi ko alam if may mali sa English ko or hindi ko maintindihan yung problem, or may mali sa pag-encode ng problem, or may mali dun sa pag-interpret ng gumawa ng answer key. Kung susundin natin yung answer key,
dapat yung condition or yung questions ay ganito. How can the scouts of the two troops be grouped such that the result will yield to the highest possible number of groups with the highest possible number of scouts in each group with no scout left out? Bahala na po kayo basta hindi ko sinasabi kung kaninong sagot ang tama or mali. Last number 5. A bandmaster wished to arrange the band members in pairs for a marching pattern. He found out that he was one person short. Si Pedro kasi nag-absent na naman. He tried to arrange by 5s and 7s and he was still one person short. What is the least number of people in the marching band? Madali na lang ito kasi kapareho ito ng number 3. So if you arrange them in pairs, ibig sabihin by 2s. At nag-arrange din siya ng by 5s and 7s. So least common multiple ulit ito. Bakit? Kasi ang hinahanap ay least number of people in the marching band tapos may mga binigay siyang conditions. So ang least common multiple ng 2, 5, and 7 is 70. Lagi siyang kulang ng isa. Kasalanan to ni Pedro. So kung kulang ng isa, edi bawasan na din natin ng isa yung 70 para kahit i-arrange mo sila ng by 2s, by 5s, or by 7s, laging kulang ng isa. So ang sagot ay 70 minus 1 equals 69. Ganito yung analogy. Kapag hinati mo or hahatiin mo sila ng tig-dalawa, 69 divided by 2 equals 34 remainder 1. So 35 pairs sana sila pero kulang ng isa. Kapag group mo sila ng tig-5, 69 divided by 5 equals 13 remainder 4. So 14 sana yung groups na tig-5 pero kulang ng isa. Hatiin mo sila or i-group mo na naman sila ng tig-7. 69 divided by 7 equals 9 remainder 6. 10 sana na groups na tig-7 pero kulang talaga ng isa. And they live happily ever after.